Hi guys, in this video guys, ituturo ko sa inyo or i-share ko lang sa inyo kung paano mag-crimp ng ating UTP cable para sa ating mga laptop and mga computers, at pwede rin ito sa ating mga piso wifi. So kung baguhan ka pa sa channel ko, please do subscribe. Let's go. So guys, ito po yung kailangan nating tools for our networking for today. So itong UTP cable, so I recommend to use Cat 6 kasi matibay siya. At itong ating multi-tester, network cable tester, at itong RG45 na dalawang RG45 end-to-end, at isang crimping tools. Ayan po. So let's go guys, samahan nyo ako guys for my video. Ayan, so first nagagawin natin guys, so tanggalin lang ang insulator ng ating UTP cable. So mag-ingat lang po tayo sa pagtanggal guys ng ating insulator, nang sa ganon ang mga wire sa loob ay hindi masusugatan. Ayan po, para maganda ang daloy ng ating networking. So ang gagawin nyo lang guys, so hiwalayin mo guys, no, yung mga wire nandyan para mas madali nating i-arrange sa color coding niya ngayon, at tanggalin yung nasa gitna na plastic. Ayan po. So for this time, so kailangan natin i-arrange according to their color. Ayan po. So for me, I am using white green, green, white orange, blue, white blue, orange, white brown, and brown. So yan po ang gagamitin kong color coding. Ayan po. So isunod-sunod mo lang yan guys. So make sure lang no na tama ang color coding natin guys. Saka kailangan natin i-cut ang dulo ng ating wire na na-arrange para pantay po ang pagka-cut. Ayan po. So gumamit po tayo ng crimping tool to cut the wire para pantay po yung wire. Ayan po. So ayun, pantay na guys. So ready na for ito for RG45. Ayan. So make sure lang guys no na hindi na disarrange yung color coding natin guys no. So before natin i-crimp, so double check na lang natin. Ayan, crimp na yan. Ayan, okay na yan. So siyempre, the same procedure sa dulo nito guys, pati sa color coding, sa lahat guys, the same procedure. So again, mag-ingat po tayo sa pagtanggal ng insulator ng ating UTP cable para hindi masugatan yung mga wires na nasa loob. And po, cut natin yung plastic na nasa gitna. Ayan po, hiwalay natin guys. So the same procedure sa dulo, yung pati ang arrangement ng wire. White green, green, white orange, blue, white blue, orange, white brown, at saka brown.
Yan po ang tamang arrangement ng wire. So again, double check. Ayan po, may stick po ako. So, gagawin ko yun guys. Just wait a minute guys. Matapos na itong video o tutorial nito. So, it can help you guys sa mga baguhan guys. So, kung tama na yung pagka-arrange ng wire, so kailangan natin putulin ang dulo nito para pantay po yung pagka-cut ng ating mga wires. Putulin natin para pantay po yung wires natin. Yan po. So, ready na po. RG45. Oops, tulak lang. Ayan. Tulak lang. Hanggang sa masagad na yung wire sa dulo ng RG45. So, double check again. And trim. That's it guys. So ngayon, itatry natin sa ating network cable tester kung tama ba yung pagka-crimp natin. Ayan po. So, i-turn on muna natin ang ating tester, cable tester. Ayan po. Saksak na natin yung end-to-end na ating ginawa. Ayan po. As you observe, gumagana po ang ating ginagawa. Ayan po. From 1 to 8 na light indicators, so tama po yung pagka-crimp natin. So that's it guys. Thank you for watching.